Sara Duterte. Survey lang, Vice President niyo po ngayon darating na eleksyon. Kiko Pangilinan. Survey lang, Vice President niyo po ngayon darating na eleksyon. Soto. Ma'am, excuse me, survey lang, Vice President niyo po ngayon darating na eleksyon. Vice President. Apo. Si Willie Ong. Botante na kayo? Ano yan? Boto na kayo? Survey lang kami. siyempre, Kung meron na yes kayong po. ano, Vice President. Vice? Ilang ba? Sara Duterte. Ma'am, survey lang. Vice President po. Kiko. Ano yan? Sir, kayo, survey Presidente lang. ko. Vice President. Vice President ko, siyempre si Doc Willie. Sir, kayo, Vice President po. Ako? Kiko. Survey lang, sir. Vice President nyo po ngayon darating na eleksyon. Soto. Sir, survey lang. Vice President nyo po ngayon darating na eleksyon. Si ano? Sino, sir? Sara Duterte. Survey lang po, Vice President. Ano, kay ano, Doc Willie o. Ma'am, survey lang. Vice President nyo po. Si ano? Si Sara Duterte. Ay, survey lang. Vice President nyo po ngayon darating na eleksyon. Vice President, Apo. naigda ko kay Si Tito Soto. paliw ko kaya. Ano, sir, sa si Tito Soto? Bakit po si Tito? Subok na kaya. Yo, once again mga ka-Diyos, magandang hapon po sa inyo. Once again, dito na naman ako po kami sa Naga, Central Terminal ng Bicol, no? Bali, this time, panibago na naman po tayong vlog. Bali, ano na po tayo ngayon? Sa Vice President na po tayo ngayon magtatanong mga ka-Diyos. Natagalan po yung vlog namin. Nagdalawang linggo po kami hindi nakapag-vlog ngayon. Gawa ng busy. Madami activity. Ay, sabi nga mahal. Yan, dito na nga ako kami. Kaya yung mga magko-comment lang, mag-comment lang kayo yung ano lang. Kasi dito sa channel natin mga ka-Diyos, ano tayo dito? Neutral tayo dito eh. O, kasi tulad naman ng sinabi nyo, dahil sa Camarines Sur, malamang si Lenny na natin dito. Oo, si Lenny na, sabi nyo, di ba? Kaya Vice President na lang tayo para magkaalaman na. para neutral, para di ba mga ka-Diyos. Kasi kung ipapalag pa namin si Madam dito, si Ma'am Lenny Robredo, eh magkakaroon po ng, di ba? Siyempre, laging may mga comment tayo na ano eh, na mag-vice na naman daw kami. Malamang po pag nakalabas kami ng Camarines Sur, Yan. Balik kami ng president naman ulit. O, wait, ano na, vote na, president saka vice president na mga ka-Diyos. para fair na. Para fair na. Vice President na po tayo dito. Oo. At least, tsaka nga po pala, yung iba pong lugar na napuntahan namin, hindi lahat, pero plano namin balikan yung ibang lugar na napuntahan namin na maraming tao. Opo, mga ganun. Pero vice president na yung tatanong namin to mga ka-Chols, no? So yun mga ka-Chols, kung bago pa lang kayo sa aming YouTube channel, please don't forget to like, share, subscribe, and hit nyo na yung notification bell para updated kayo sa mga darating pa namin Kali Survey. So, welcome again dito sa Naga. Oh, so guys, mag-start tayo dito ng Vice President. Tara! Unahin natin to si Kuya. Kuya, excuse me, survey lang. Ay, sa'yo po. Kuya, YouTube lang. Sa'yo mo na lang daw, tara. Bigyan mo na lang sticker si Kuya para makapanood sa ka. YouTube. Kasama ka dyan, nasama, intro ka eh. Nakita na talaga. Makita ka talaga dyan Kuya. Dito tayo sila, ma'am. Kasi nagchichikan sila, ma'am. Makichika tayo, ma'am. Survey lang, Vice President. Kung sino Vice President nyo. Lenny Robredo. Ma'am, Vice President na po. Apo. Tapos na kami sa Tapos na kami sa President. president dito ma'am, pakalawa na po namin. Si Kiko daw si ma'am. Pangili na, ma'am. Kayo po. Of course, Kiko kami. Si Kiko din si ma'am. Easy Ma'am, ka. salamat. Ma'am, panoorin niyo po sa YouTube. Thank you po. Naman tayo, ma'am. Survey na. Nagboboto ka na? Nagboboto ka na? Ay, hindi pa. Si mother na lang. Ma'am, survey lang. Vice President niyo po ngayong darating na eleksyon. Kung meron na po kayo napupuso ang Vice President para sa eleksyon. Wala pa si ma'am, undecided pa. Ma'am, ito sa YouTube, panoorin niyo po. Thank you. Dalawa tayo kila sir. Survey lang, Vice President niyo po ngayon darating na eleksyon.
Kiko. Si Kiko, si Sir. Sir kayo? Decided? Undecided pa si Sir. O Sir, panoorin niyo po sa YouTube. Thank you. Thank you. Shout out. Oh, shout out na. O sige, shout out na kuya. Di na po, di na. Dito man, dito man. Papatulak, wag. O dito tayo, ate una. Kuya, botante na kayo? Botante na kayo? Hindi pa? Dito tayo kila kuya. Sir, survey lang. Vice President nyo ngayon darating na eleksyon. Vice President naman sir, galing na kami dito. President natin. Kayo, sir? Wala pa. Sir, kayo? Kay Sarah ako ma'am. Si Sarah daw si Sir. Si Sir undecided pa. O Sir, panoorin niyo po sa YouTube ha. Diyan po kayo sa Subscribe kay YouTube. Chel, sir, ha? Subscribe po Subscribe kayo. Part 2 na namin to, yung una, yung President. Ito muna si Tata. Sir, survey lang. Vice President niyo po ngayon darating na eleksyon. Vice President, darating na eleksyon. O, meron na po. Ang idol ko kasi si Doc Willie. Oh. O, si William. Si William sa inyo, sir. Ma'am, kayo? Undecided pa si ma'am. Sir, kayo? Sir, Pangilinan. Pangilinan si Sir. Salamat po. Sir, sa YouTube po, panoorin nyo. Hindi niya sir napanood yung part 1 namin Sa dito. YouTube, Sir, panoorin nyo. Ano? Dito naman tayo, Sir. Sir, survey lang. Vice President nyo po ngayon darating na eleksyon. Soto. Si Soto si Sir. Sir, kayo? Pangilinan. Pangilinan si Sir. Salamat po. Sir, panoorin nyo po sa YouTube ha. Subscribe po kayo. Salamat po. Ma. Yeah, makapili. Sir, survey lang. Vice President nyo po ngayon darating na eleksyon. Kiko. Si Kiko si Sir. Salamat po. Sir, panoorin nyo sa YouTube ha. Salamat po. Ito si Kuya. Kuya, butante ka na. Survey lang kami. Vice President mo ngayon darating na eleksyon. Undecided po. Decided pa si Kuya. Ano ba itong sulat ko na ito? Ba't ganito? Salamat Kuya. Panoorin mo sa YouTube. Thank you. Survey lang. Vice President nyo po ngayon darating na eleksyon. Kiko Pangilinan. Si Kiko, si Mother. President si Lenny. Salamat pa. Ito ma'am, panoorin nyo sa YouTube. Okay. Salamat po. Ito si ma'am. Ma'am, survey lang. Vice President po. Kiko. Si Kiko, si ma'am. Ma'am, kayo? Si Kiko din si ma'am. Ma'am, sa YouTube, panoorin nyo po. Salamat po. Ma'am, subscribe kayo. Diba tayo kay ate? Ate, butante ka na? Ay, hindi pa. O ate, panoorin mo sa YouTube ha. Subscribe ka. Thank you. Ma'am, survey lang. Vice President nyo po ngayon darating na eleksyon. Si Kiko na lang. Si Kiko din si ma'am. Ma'am, ikaw butante ka na? Ah, hindi pa. Ma'am, pa-subscribe. Panoorin niyo po sa YouTube. Ito si Sir. Sir, kayo? Vice President niyo po sa... Si Kiko din si Sir. Salamat po. Sir, panoorin niyo sa YouTube. Ah, ito po si Sir, oh. Sir, kayo? Vice President niyo ngayon darating na eleksyon. Undecided pa po. Undecided pa si Sir. Ma'am, kayo? Vice President niyo po ngayon darating na eleksyon. Ikaw si Ma'am. Ma'am, salamat. Pa-subscribe po. Panoorin niyo po sa YouTube. Sir, panoorin niyo sa YouTube. Thank you. Ito sila, ma'am. Ma'am, excuse me. Survey lang. Vice President niyo po ngayon darating na eleksyon. Vice President. Apo. Si Willie Ong. Si Doc Willie kay ma'am. Sir, kayo? Ong din. Si Ong din si Sir. Salamat po. Sir, panoorin niyo sa YouTube. Subscribe po kayo. Thank you po. Salamat po. Thank you, ate. Ate, baka meron ka na napupuso ang Vice President. Wala pa. Undecided pa si ate. Ate, panoorin mo sa YouTube. Salamat. Ma'am, kayo, butante na? May Vice President ka na? Ah, wala pa. Undecided pa si ma'am. Ma'am, panoorin mo sa YouTube ha. Salamat. Subscribe ka, ma'am. Ma'am, kayo po. Wala pa? Undecided pa si ma'am. Ma'am, panoorin niyo po sa YouTube. Thank you. Sir, excuse me.
Survey lang. Baka meron ka na napupusang Vice President. Ah, wala pa. Undecided pa to si Sir. Ang daming mga decided, makikita kayo sa YouTube. Sir, sa YouTube, panoorin nyo. Wala silang vice. Ma, panoorin nyo ha. Salamat. Lagi ko si ma'am. Oh, ma'am, survey lang po, Vice President. Ano naman, Vice President Ako. naman yun yan. Makain ako ah. Napanood niyo ma'am? Napanood niyo po yung part 1? Hindi. Ay, hindi niyo napanood. Ano, Sino, ano ma'am? yun sa, ano? Eto ma'am, Naka na. sa YouTube Para po. ano? Saan na ba yun? Siyempre, kay Lenny. Ay, kay ano? Si Kiko, si Ma. Panoorin mo ma'am, subscribe ka ma'am ha. Salamat Okay. po. Dito mo yung pati ate. Ate, Vice President nyo ngayon darating na eleksyon. Siyempre, ang kababayan. Vice President Ay, po Vice ate. President. Apo. Tapos na po kami sa president dito. Tapos na kami sa Ano President. po, hindi ko pa masagot yan. Ah, wala pa. Undecided pa to si ma'am. Ma'am, kayo? Meron na? Mother kayo? Wala pa. Oh, ma'am, ito sa YouTube. Panoorin Panoorin niyo niyo po bukas ma'am ha. Panoorin niyo po. Excuse me, survey lang. Wala, undecided si ma'am. Hindi ko na nilagay. Hindi ko na nilagay ang undecided niya. Andito tayo. Ate, excuse me, botante ka na? Botante ka, nagboboto ka na? Survey lang ate, Vice President. Ngayong darating na eleksyon. Hindi ko pa pa. Wala pa? Undecided ka pa ate? Ito ate, panoorin mo sa YouTube. Thank you sir. Sir kayo, Vice President po. Ako? Kiko. Si Kiko, si Sir. Ma'am, kayo po. Ano? Vice President? Apo. Kiko. Si Kiko din si Ma'am. Sir, panoorin niyo po sa YouTube. Subscribe kayo sa... Sir, Bukas sir, kayo. panoorin niyo bukas sir. Vice President. Soto. Si Soto, si Sir. Hindi mo sila makita yung mukha. Shoutout sir. Ipakita ko muna Oh, yung mukha ko sige. para makita. Hello, baby. Sige, sir. Kaway-kaway na lang po. Oh, shout out ka din, sir. Shout out na, sir. Sir, ang panoorin niyo po sa YouTube. Thank you. Doon tayo. Botante na kayo, ate? Ikaw, ate, botante ka na? Survey lang, ate. Vice President. Dito so. Si Tito Soto. So, ate, subscribe ka ha sa YouTube. Ma'am, kayo? Meron na kayong Vice President? Vice President. Si Kiko. Ito po ate, panoorin nyo sa YouTube. Ma'am, kayo? Vice President po kung meron na. Survey lang ma'am. Darating dyan. Maaga dito dumating Sino eh. po? Umalis dito alas 10. Sino ma'am? Wala pa? Tawagan kita Ano mamaya. po, undecided pa to si ma'am. Ma'am, panoorin nyo sa YouTube. Panoorin niyo po yung bukas Ano ma'am. yan? Sir, kayo, Ang survey presidente lang. ko. Vice President. Vice President ko, siyempre si Doc Willie. Doc Willie, sir. Doc Willie, O, sir, panoorin nyo sa YouTube. sige. O ano pa yung presidente? Wala. Sir, kayo. Tapos na kami sir, galing na kami dito na una. Gusto ko presidente. Panoorin niyo, papanoorin niyo. Oh, si Willie Ong din si sir. Sino president niyo sir? Si Esco Moreno. Okay. O, action agad. Action agad. Sir, kayo. Vice President, sir. Doc Willie, o. Si Sara daw si sir. Sara, di puta ano yan? Salamat to. Wala, tatanggalin ko yan. Sir, subscribe ka. Hindi, tatanggalin ko yan. Sa YouTube. Mag-comment kayo, sir. Ma'am, survey lang. Ay, tapos na po si ma'am. Dito na tayo, sir. Sir, survey lang. Vice President po. Kayo muna, sir. Duterte. Si Sara, si sir. So, sir, subscribe kayo, sir, sa channel namin. Panoorin niyo po. Sir, survey lang. Vice President po. Kiko po. Si Kiko, si sir. Salamat po. Sir, subscribe kayo. Salamat po. Sir, excuse me, survey lang. Vice President po, kung meron na kayong nagugustuhan. Si Kiko, si Sir. Sir, subscribe po. Sir, kayo po. Survey lang po, kung meron na kayong gustong Vice President. Wala pa. Wala pa, undecided pa si Sir. Side pa ako. Salamat po, Sir. Subscribe kayo. Sir, kayo po. Comment kayo sir ha. Si Kiko, si Sir.
Sir, sa YouTube po, panoorin nyo. Wala, dito tayo. Gusto ako po. Survey lang. Baka meron ka na napupusang Vice President. Ito. Sino, ma'am? Si Kiko. Ma'am, sa YouTube po, panoorin nyo. Subscribe kayo, ma'am, ha? Salamat po. Ito si ma'am. Ma'am, kayo po. Survey lang, ma'am. Vice President po. Si Tito Soto kay ma'am. Sir, kayo po. Ma'am, subscribe kayo. Hindi po ako bumuboto. Hindi pa si sir bumuboto. Ma'am, salamat, ha? Tay, kayo po. Ano yan? Vice President po, survey lang. Vice President. Apo, Dito po ako. si Tito Soto rin, si tatay. Tay, salamat po, survey kayo. Ay, subscribe kayo. Di ba sila ate? Ate kayo. Sara Duterte po. Si Sara, si ma'am. Ma'am kayo? Sara din si ma'am. Ma'am, Against the light subscribe ako, po ma'am. kayo. Thank you. Salamat po. So, saan tayo? Si sir, sige, talawang labas tayo madilim. Sir, kayo po. Lang ilaw. Survey lang. Sino po? Si Sara daw, si Sir. Sir, sa YouTube po, panoorin nyo. Ay ka ba dito? Oo. Ito si ma'am. Ma'am, butante ka na? Hindi pa? Ma'am, survey lang. Ano comments lang dito? Ma'am, survey lang. Vice President nyo po. Subscribe na lang kayo. Ma'am, subscribe po kayo. Ma'am, kayo? Wala pa. Undecided pa si ma'am. Undecided pa kasi. Undecided pa po. Salamat po ma'am sa YouTube channel. Panoorin niyo po. Ay, ito si sir. Galing na tayo dito dati. Sir, Vice President niyo po. Vice naman kami sir, Vice. Kiko ako, Kiko. Sino sir? Kiko Pangilinan. Si Kiko, si Sir. Sir, salamat po. Panoorin niyo sir ha. Subscribe ko yung. Basta na. Tayo kayo po. Siyempre. Sino tayo? Lenny. Sir, Vice President ako. Kiko. Si Kiko, si Sir. Alangan man iwalay natin yan, di ba? Opo. Diba? Sir, salamat po. Sir, bakit po si Kiko? Mas maganda yung dalawa magsama sila para maganda yung gobyerno. Okay, salamat po. Bakit dito na tayo napunta, wala ng tao? Okay. Ito, ang dami man nilalagpasan. Hindi ko naman kasi makita. Sir, Against the survey light ka eh. na. Vice President niyo po kung meron na. Ano din si Kileni? Si Kiko po. Yan kita, syempre. Okay, Kiko si ma'am. Sir, kayo? Si Kiko din si sir. Salamat po ma'am. Subscribe kayo. Panoorin niyo po sa YouTube. Salamat po. Sir, survey na. Vice President ko po ngayon darating na eleksyon. Sino po? Si Pangilinan, si Sir. Sir, salamat po. Panoorin niyo po sa YouTube. Tayo kay ma'am. Ma'am, survey lang. Vice President po ngayon darating na eleksyon. Pangilinan. Si Pangilinan din si ma'am. Salamat po. Ma'am, subscribe po kayo sa YouTube. Kasi sir, sir kayo, Vice President po ngayon darating na eleksyon. Lenny tayo. Sir, Vice President po. Wala, Sara yung nakano eh. Si Sara kayo, sir. Oo. Si Sara, si sir. Sir kayo? Si Sara din? Ma'am, kayo po? Sara din. Si Sara din si ma'am. Salamat po. Sir, subscribe po kayo sa YouTube namin. Tapos na yung president namin sir eh. Diyan niyo po Vice naman po. panoorin. Ma'am, Panoorin niyo si mama. Salamat po. Pero presidente natin sa lagi. Tapos na kami, Tapos na kami dito. sir, panoorin niyo po dyan. Andiyan po yung mga president po. Ayun, dun sa may bus. Punta ka dyan. Sir, excuse me, sir, sir lang. Vice President na po ngayon darating na eleksyon. Oo. Sir, ito. Ay, No comment. no comment daw sila. Comment. No comment kami. Bigyan mo na sila. Pag manood kayo. Sir, panoorin niyo bukas. Sa YouTube. Mapapanood niyo po bukas yun. Subscribe kayo, sir, ha? Makikita niyo yung sarili niyo bukas sir. Dito tayo. Ayan sila sir. Maraming Sir, sumasagot. dito lang kami, sa Bintana. Dali lang kami ha. Dito tayo. Unahin natin si Mother. Mother, Vice President po ngayon darating na eleksyon. Sino nga ba? Sino po? Wala dyan. Wala pa po. Wala. Wala dito. Ma'am, butante na kayo. Vice President niyo po. Sara Duterte. Si Sara si ma'am. Ma'am, sa YouTube panoorin niyo po. Salamat po. Sir, Vice President niyo.
president niyo po ngayong darating na eleksyon? Wala din. Sir, kayo? Asan si Bongbong? Sir, vice president po. Tapos na kami sir sa president. Sino? Sino? Sara. Si Sara, si Sir. Sir, panoorin niyo sa YouTube. Tapos na yung president namin dyan sir. Panoorin nyo ngayon, madami po dyan. Sir, kayo? Vice president. Sara. Si Sara, si Sir. Baka shoutout kayo, baka kaway-kaway kayo sa mga mahal nyo sa buhay, makikita kayo. Panoorin niyo, sir, sa YouTube. Panoorin nyo sa YouTube sir, panoorin nyo. Sir, thank you. Di ko na ako dyan. Thank you. Sir, no comment ka. No comment kayo sir ha, panoorin nyo sir ha. Ano yan? Ano yan? Sa Nag part 1 YouTube, kami sir, may part 1 kami. Baka Vice President Vice President po. na. Isa ang vice president din doon. Sinagana na lang? Sa inyo, sir. Sino sa inyo? Siyempre, sinagana na yun. Ay, sos naman to si sir. O, sir. O, Panoorin nyo. Bukas sir, panoorin nyo. Mapapanood nyo. Si Tati ko. Salamat po. Di ba tayo dito magka-count? Ha? Di ba tayo magka-count? Hindi. Sige, urong pa. Tanong ka pa yun, oh. Ay, nagtatanong ko na sila sa ito ba sila? Sila ma'am, natanong ko nila. Tanong ka na. Mag-out na tayo. Hindi nakikita ko kasi. O, Ay, ito sir. si sir. Sir, Last. excuse me. Survey lang. Vice President nyo po. Undecided pa. Undecided pa to si sir. Salamat pa. O sir, subscribe kayo sa YouTube namin sa panahon. Doon na tayo ma, oh. Doon, oh. Dito muna. Ay, gusto pala dito. Dito na tayo mag-outro? Sige na. Oh, Sino na eh? Ay, ito sila mami. Ma'am, survey lang to. Survey lang sa YouTube namin. Kung sino pong Vice President nyo. Kiko, Pangilinan. Si Kiko, si Ma'am. Ma'am kayo. Si Kiko. Si Kiko din si Ma'am. Ah, Ma'am, sa YouTube po. Panoorin nyo. Sa YouTube, Ma'am, subscribe kayo ha. Salamat po. Ma'am, survey lang po. Vice President po. For what purpose? For what purpose? Ma'am, sa YouTube, YouTube, channel ma'am. po Mapapanood niyo po, ma'am. Channel. Okay, Kiko Pangilinan. Si Kiko, si Ma'am. Ma'am, kayo po. Kiko Pangilinan. Highlights namin kayo, ma'am. What purpose, ma'am, ha? Sa YouTube Thumbnail po, namin kayo, panoorin ma'am, nyo. Dito nyo po mapapanood. Panoorin niyo po bukas, Kasi ma'am. ang daming trolls. Yes, Opo, yes, salamat yes, po. yes. Basta Kiko Pangilinan. Sige po. Ma'am kayo, Vice President nyo. O, dito na tayo mag-outro. Mag-outro na. Sige. Oh guys, eto na yun. Dito sa Central Bus Terminal sa Naga. O, ito na yun. Kidok Willie Ong, may 5. Hindi ba ako against the light? Tapos Kikiko Pangilinan, may 5, 10, 15, 20, 25, 30. Lilipat tayo, di ba? Kitito Soto, may 5. Tapos kay Sara Duterte, may 5, 10, 12. Tapos yung may mga undecided is 16. O guys, eto na muna yung dito to sa terminal dito sa Naga City. Ito yung nakuha namin dito. So, dito na muna, cut na muna kami. O guys, nandito na tayo sa may SM. Magkatabi lang naman yun tsaka yung terminal. So, nilakad na lang natin. Dito tayo mag-continue nung survey natin kanina sa Vice President. So, mag-start tayo dito kila ate. Ate, excuse me. Botante na kayo? Ano yan? Boto na kayo? Survey lang kami. Kung meron na kayong Vice President. Guys. Ilang po? Sara Duterte. Isa-isa lang po si ate, si Sara. Ma'am kayo? Ganun din po. Si Sara din si Ang ma'am. vlogger winner na. Ma'am kayo po? Ako yung vice ni Lini Robredo. Si Kiko po. Okay po. Sir kayo? Sara. Si Sara, si Sir. Salamat po. Ito po sa YouTube, panoorin nyo. Sige. Ma'am, subscribe kayo ha. Yes. Ano po? Ayan ma'am. May mapapanood na po kayo dyan ngayon. Maganda po. Panoorin nyo po. Ito na lang tayo. Vlogger! Sir, survey lang. Vice President po kayo darating na eleksyon. Bata ba po ako? Di ba po? Ah, hindi ka pa buboto. Channel nila. O, dito tayo kay ate. Yung channel na ano po. O, ate, nakabutante na ba kayo? Wala pa, hindi pa Oh, sure. hindi pa. O, decided po. Si Sir, sir kayo? Wala rin, hindi pa din sure yan. O, siya undecided ko si Sir. Undecided po.
Undecided ka, sir, di ba? Oo. Bata pa siya, bata pa. Bata pa. O, dito na tayo. Salamat sa inyo. Kasi ma'am, doon na tayo papunta ma. Kami tayo doon. Doon tayo. Tawid ka naman kasi against the light. Kuya, survey lang. Vice President po ngayon darating na eleksyon. Sino, sir? Wala pa, sir. Marcos ako. Vice President muna, sir. Ay, Kay Marcos daw si sir. Sabi ko Vice President muna. Oo ma. Sabi. Ay, ito si ma'am. Ma'am, survey lang. Butante ka na? Hindi pa? Hindi pa ba butante? Ito kay sir. Sir, survey lang. Vice President yung kuminis. Kinadiretso na. Sara Duterte. Si Sara, si sir. Sir, sa YouTube, panoorin niyo po. Salamat po. Sir, kayo. Lene ako. Vice President po. Kiko. Si Kiko, si sir. Sir, sa YouTube, panoorin niyo po. Thank you. Salamat po. Ay, survey lang. Bakit wala daw tao dito? Ang daming, pag nakita sa YouTube, ang daming ano. Yun. Survey lang. Vice President niyo po ngayon darating na eleksyon. Sino, sir? Si Kiko. Si Kiko, si sir. O, sir, panoorin niyo po sa YouTube, ha. Salamat Bukas sir, po. mapapanood niyo po sir bukas. Parang layo. Layo kami dito. Sir, excuse me. Sir, survey lang. Vice President niyo po dahil darating na eleksyon. Kung meron na po. Ay, ako. May ilaw na po to. Hey, sir. Vice President po. Wala. Undecided pa si sir. Sir, kayo. Ako hindi wala akong iboboto. Wala pa. O, Sir, panoorin niyo bukas, panoorin sir. niyo sa YouTube. Dito po. Ano to? Sa YouTube po, Panoorin niyo po niyo. bukas, mapapanood niyo po bukas. Salamat po. Ano niyo? Ano po channel? Ito po, nakasulat to. Ito po. Panoorin niyo po. Layo na lakad ma. Kaya nga eh. Katawa. Ito si sir. Sir, survey lang. Baka meron ka na nagugustang Vice President. Vice President. Lene. Vice President po. Vice President. Opo. Kiko. Si Kiko, si sir. Sir, salamat po. Sa YouTube po, panoorin nyo. Oh, saan tayo? Dito na. Ito si sir. Sir, survey lang. Baka meron ka na napupuso ang Vice President. Vice naman kami sir, tapos na kasi kami sa Presidente. Dito. Opo. Sino sa inyo sir? Dito. Si Tito Soto. Sir, sa YouTube po, panoorin nyo. Salamat po. O, kaway-kaway kayo. Ito si sir, sir. Survey lang. Baka meron ka na napupuso ang Vice President. Si Kiko, si sir. Sir, sa YouTube po, panoorin nyo. Salamat po. Kami timagati. Ito, subscribe kayo ah. Sir, survey lang. Baka meron ka na napupuso ang Vice President. Undecided si sir. Sir, undecided ka ah. Sir, sa YouTube, panoorin nyo po. Tayo kay sir. Sir, survey lang. Baka meron na kayo napupuso ang Vice President.
Undecided. Pinagpipilian, Okay. Soto, Pangilinan, saka So, undecided pa kayo, sir. Soto, Pangilinan pinagpilian. Pinagpipilian pa, so undecided pa si sir. Sir kayo? Pipili pa nga ako. Undecided pa kayo, sir? Undecided Di ba sila si din sir. dito yung part 1? Hindi. Ay, di ba ba yun? Sir, sa Sana YouTube. papanood niyo yung part 1 Panoorin ng niyo, sir. presidente. Pangilinang Ay, so sir, panoorin niyo sa YouTube ka na. Tatay. Tay, survey lang. Vice President niyo po ngayon darating na eleksyon. Vice President. Apo, Hindi ako kay... si Tito Soto. Padiyo ko kaya. Ano sir, sa si Tito Soto? Bakit po si Tito? Soto. Subok na kaya. Okay, salamat po. Sir kayo? Undecided ka pa, sir? Undecided. Sir kayo? Undecided. Undecided din si sir. O sir, sa YouTube po, panoorin nyo. Yung mga kasama niyo dati sumagot dito, yung president. Napanood niyo ma? Salamat po. Sir, napanood Sir niyo? kayo? Si Doc Williong. Sino yun, sir? Pangilinan. Si Pangilinan, si sir. O sir, sa YouTube, panoorin nyo po, ha? Wala ko naman ko sa TikTok. Uy, sige, sir. Tayo. Sir kayo? Vice President po. Ano yung undecided? Undecided ko ba? Yung kapag napipili. May bata, may manaw tayo mga kubutan tayo. Ano yung pagbubutan rin? Sir kayo? sa YouTube. Ay, ko napipili. Undecided pa to si sir. Ayan, sir. Nasa ano? Type niyo na sir, Kachol TV official. Type niyo na ngayon. Yung mga kasama niyo, mapapanood niyo na part 6. Sir, panoorin nyo na. Ate, sir. Sir, survey lang. Vice President ko po ngayong darating na eleksyon. Kamu rin dyan. O, sir, ikaw muna. Undecided pa si sir. Sir, kayo? Ayaw pa madam? Undecided pa si sir. Dalawa sila undecided. O, sir, kayo? May. Undecided din. O, sir, panoorin niyo po sa YouTube, ha? Bukas sir, mapapanood niyan sir ha? Ano yung YouTube ko? Ayan po. So, sir, o, sir. Type niyo lang po yan sa YouTube. Nakikita niyo yung mga sarili niyo. Kaway, mga kami babatiin kayo. Wala na. Dito. Sir, survey lang. Vice President po ngayong darating na eleksyon. Kung meron na kayo. Sir, ikaw muna. Ako, sa diri ko, Jisoto. Isoto si sir. Sir, kayo? Ano? Tayo. Kiko ako! Kiko ako Si Kiko si sir. Sir, kayo? Kiko ma'am. Si Kiko si sir. Sir, kayo? Kiko ma'am. Si Kiko din si sir. Sir, kayo? Kiko ma'am. Si Kiko din si sir. O, sir, sa YouTube, sir, ha? Panoorin niyo po. Ayan, sir. Subscribe Napapanood kayo, ang sir, mga ha? kababayan natin OFW. Ma'am. Opo. Ay, hindi po. Ay, hindi yan sticker. Ay, di ba? Lilagay natin O, ito si sir. Oh, sir, panoorin niyo O, ha. sir. Comment kayo ha. Survey lang, sir. Tapos Vice na ba kayo sir? President po. Tapos na kayo? Diba? Magbalik ko lang. Ma'am, kayo? Nagpasero. Vice President. Kiko. Kiko! Sir, ma'am, subscribe kayo sa YouTube channel. Salamat po. Kiko! Salamat po. Ay, yung Pasaray ka mo, te. wait lang, yung sticker ko dyan sa likod Wait mo. muna, commercial po mo tayo mga kachol. Sa may FRP, sa may pakaragayan ng tricycle. Wala akong katma ha. Sinus ko. Paano ito mapapanood? Sa YouTube, sir. Sa YouTube sir, sa cellphone niyo po, panoorin. Type niyo po yung Kachols TV official. Tapos makikita niyo po yung logo na yan. Alin ang alin dyan? Yan o, Kachols TV Kachols official. TV. O, Kachols TV official, mapapanood niyo po Oo, dyan. may nito na dyan. Mapapanood niyo na po yan mamaya. Salamat. Salamat sir. Hindi po. Salamat po. Doon tayo? Babalik na tayo. Last one na dun eh. Ito hindi na natin ng part nung nag-president tayo dito. Nag-survey tayo ng president. Yan. Sige. Excuse me po, survey lang po. Kung meron na kayo napupusta ang Vice President. Undecided pa si... Undecided pa si... Ay, nabura. Vice. Panoorin niyo po sa YouTube. Subscribe po kayo. Sir, kayo. Vice President po. Pasok tayo. Sir, pasok kami ha. Sir, mo kayo muna. Vice President na tayo. Tapos na yung president. Tapos na. Galing na kami dito sir ha. dito sa President. President. Inyo. Sir. Inyo. Kiko. Si Kiko si sir. Okay, sir.
Wala pa, sir. Mag-isip Undecided pa. Ano ba matulad? Undecided. Sir, kayo? Wala muna. Undecided dito si sir. Si kay ma'am. Ma'am, kayo? Si Kiko, si ma'am. Sir, kayo? Vice President po. Si Kiko din si sir. Salamat po. Ma'am, ito sa YouTube, panoorin niyo po. Sir, subscribe kayo sa YouTube. Sir, sa YouTube, panoorin niyo. Panoorin nyo na yung dumaan kami dito dati. Hindi ko yata dito dun yata. Di yung ba sa tayo? kabila. Kabila Sir, sa tayo. YouTube, panoorin niyo. Subscribe kayo. Salamat Yan, po. sir, ha? Uy, dito tayo. O, sir, survey lang. Baka meron na kayo napupusa ang Vice President. Asan si Sir, tayo Lenny? muna. Tapos na kami, sir, sa presidente dito. Galing na kami sir dito, panoorin yung Oh, part sir, 6. Vice President. Ano, vlog ba yan? Vlog? Oo. Sino, sir? Sana all kita, sana all. Oh, ito muna si sir. Si Sana all daw to si sir. Kiko. At lang, mamasa ko. Sir, kayo? Ako po. Opo. Hindi ako po ako nagbuboto, Ah, sir. hindi pa. Sir, kayo po. Open pa ako, 15 pa lang po. Undecided pa to si sir. O, sir, ikaw, wala pa? Tito. Si Tito Soto. Okay. Si Tito Soto, si Kapatid sir. ni Big Soto. Ano may kanta pa Sir, sa YouTube. Panoorin niyo po. Saan po? Sa YouTube. Subscribe Bukas po ma, kayo, ay ha? bukas sir, makapanood yan sir. Subscribe mo na po. Ito tayo si sir. Sir, kayo. Vice President po. Kiko, Pangilinan. Si Pangilinan si sir. Sir, sa YouTube po. Salamat po. Ito sila ma'am dito po. Ma'am, pwede ba kayo? Ma'am, pwede kayo. Vice naman to, vice naman to eh. Vice President. Wala si madam dito, vice naman to eh. Si Kiko, si ma'am. Ma'am, kayo. Si Kiko. Si Kiko din si ma'am. Salamat po. Ma'am, ito sa YouTube po. Panoorin nyo. Ma'am, subscribe kayo ha. Salamat po. Comment kayo ma'am. Tayo si sir. Sir, survey lang. Vice President nyo po ngayong darating na eleksyon. Si, ano, Sino sir? Sara Duterte. Si Sara, si sir. Ano doon? Aba. Ma'am, kayo. Tito Soto. Si Tito Soto si ma'am. Sir, sa YouTube po, panoorin nyo. Subscribe kayo, sir. Salamat po. Ma'am, ito sa YouTube. Dito tayo, ma'am. Ma'am, kayo po. Vice President po. Ito po, Kiko Pangilinan. Si Kiko, si ma'am. Ma'am, ito sa YouTube, panoorin nyo. Sir, kayo po. Sir. Ay, ina po. Tapos na. Salamat po. Wala, dito tayo. Papasok dito. Survey lang po, Vice President. Ano, kay Doc Willie, oh. Ito, William si sir. Ma'am, kayo po. Kiko Pangilinan si ma'am. Ma'am, sa YouTube ha, panoorin nyo po. Subscribe po kayo ha. Salamat po. Ma'am, kayo po. Si Kiko din si ma'am. Ma'am, sa YouTube, panoorin nyo po. Salamat Comment po. kayo sir, mag-comment kayo. Wala, ito tayo. O, sir, kayo. Survey lang. Sir, kayo. Lakson ako. Sir, Vice President. Vice President ako. Rastaman. Sir, survey lang. Vice President po. Ngayon pa. Undecided pa si sir. Ano ba naman ito sulat ko? Sir, sa YouTube. Storbahin kita, sir. Sa YouTube, panoorin mo. Dito tayo kay sir. Tanging manok, sir. Sir! Salamat. Survey, sir. Vice Hindi po ako President. makaboto, te. Dahil. Sir, kayo. Hindi na ako pwede magboto. Dahil pa. Sir, sa YouTube. Panoorin nyo, ha. Subscribe kayo, sir. Salamat po. Pero kung pwede lang po ito, Senator yun, sir. Opo. O, dito muna tayo kila ate. Ate, survey lang kami. Vice President po ngayon darating na eleksyon. Sir, Vice President po. Undecided pa si sir. Ma'am, kayo. Tapos na kayo sa President, Vice President. Galing na po kami ma'am dito. Apo. Ay, Kiko kami. O, si ma'am muna. Kay Kiko si Straight ma'am. kami, voting straight kami. Okay. From Ma'am Ma'am, Lenny. Kikiko na. Si Kiko din si ma'am. Ma'am, kayo. Si Kiko din si ma'am. Ma'am, kayo.
Si Ay, Kiko, sa sir. ba ng kapindi? Ako naman butuan ni Madam yun na yan. Ma'am, ito sa YouTube channel ko. Mag-comment kayo sa panoorin mama, nyo. comment kayo. Sir, sa YouTube pa. Panoorin mo, sir. Subscribe kayo. May... Sir! Sir! Sir, survey na. Vice President po ngayon darating. Vice President? Apo. Alam niyo sir, galing na tayo dito eh. Oo. Sino ba? Lenny. Vice President po, sir. Kiko. Si Kiko si sir. Si tatay. Kiko din. Kayo, sir. Kiko, ano mo pa ito? Kiko din. Paano ba saktatak pa Sir, sir, ito sa YouTube ha. Panoorin niyo po. O, tatay, sa YouTube. Subscribe po kayo. Ay, Diyos ko si tatay. Ma'am, survey lang. Vice President niyo po. Si Sara Duterte. Panoorin niyo Sara. Sir, panoorin niyo. Ma'am, o, sa YouTube po. Ito, dyan. Wala lang. Okay na. Salamat po. Wala, ito si Sir. Sir, survey lang, Vice President nyo. Doc Willie. Si Doc Willie si Sir. Sir, o, sa YouTube po, panoorin nyo. Salamat po. Ma'am, ikaw. Vice President nyo, ma'am. Doc Willie. Undecided ka pa, ma'am. Ito, ma'am, sa YouTube, panoorin nyo po. Undecided po si ma'am. Salamat po. Dito tayo sa protection. Okay. Ito, unahin natin to si Sir. Sir, survey lang. Malilit tayo mo. Malilit na daw si Kuya. Eh, si ate. Tayo kay ate. Ate, excuse me, survey lang. Vice President yung ngayon darating na eleksyon. Mabon Lenny. Tapos na kami Tapos sa na, galing na kami President. dito. Magaling na kami. Tapos Vice panoorin niyo President po. naman kami. Kiko po. Si Kiko, si Ma'am. Sir, kayo? Kiko man niya. Tanda ko to si Sir. Ah, tanda ko to sir eh. Oo, part 6. Oh, ma'am, panoorin niyo sa YouTube. Subscribe kayo, ma'am. Dami nag-comment sa inyo nun sir. Wala na sana yung si ate. Kasi ate, umalis si ate. Dito tayo kila Kuya. Sir, Ano yan, ma'am? survey lang po. Vice President nyo po ngayon darating na eleksyon. Undecided pa kami. Undecided po to si Sir. Ikaw, Sir. Undecided din po ako. Bakit kayo nag-undecided, Sir, ha? Joke lang. Sir, kayo? Undecided pa po. Undecided din. Oh, Sir, oh, sa YouTube, panoorin nyo po. Panoorin niyo sir bukas sir ha. Oh, Sir, sa YouTube, subscribe kayo, Sir. Thank you, Sir. Di ko mag-undecided, eh. Sir, kayo? Sara talaga ako. Si Sarah talaga daw si Comment Sir. kayo sir ha. Salamat po, Sir, sa Si YouTube. ate umalis na dito. Part 6 nandito siya eh. Tara, dito na tayo kila, Sir. Takbuhan to kanina, eh. Takbuhan to kayo. Babalikan ko talaga to, eh. Oh, sino sa'yo, Sir? Undecided? Undecided ko, undecided ka. Di undecided ka. Rasta mo. Senator yun, Sir. Sir, Vice kayo? President yan? Ah, Vice President. Tito Soto. Oh, si Tito Soto to si Sir. Sara Duterte. Si Sara, si Sir. Kayo, Sir. Kayo, Si Kiko, si Sir. Oh, ito, si Tito, si Sir. Oh, ayan na. Di na sila. Oh, Sir, oh. Sa YouTube, ha. Subscribe kayo. Comment kayo ma'am. Subscribe kayo, Sir, sa YouTube. O, dito naman tayo sa kabila. May link mente sa YouTube. Oo. Di sana nag-shout out. Hindi, manood na kayo ngayon. Nagbablog po ba kayo? Galing mo nakaraan eh. Sir! Sir! Ay, talaga nito yung Sir, ha? Sir, oh. Subscribe. Ay, subscribe. President nyo po. Vice. Lenny kami. Vice na po tayo. Tapos na kami sa President. Alam mo sa Vice? Kiko. Oh, si Ma'am Kiko. Kiko kami, Kiko. Sir, kayo? Si Doc Willie si Sir. Kayo po? ako. Si Willie din si Ma'am. Oh, salamat po, Ma'am. Subscribe sa Panoorin niyo channel. ma'am. Meron na tayong mga ano dyan bago. Panoorin niyo po yung kanya survey namin. Galing na po kami dito part 6. Kachols TV official pa panoorin. Ano, Sir? Wala kayong shout out. Oh, sayang to. Shoutout, Jollibee Panganiban. Nagtatrabaho kami. Dito kay Ma'am. Ma'am, survey lang. Vice President niya po. Parang si Tito Soto. Si Tito Soto si Ma'am. Salamat po. Ma'am, oh, sa YouTube po, panoorin nyo. Ay, salamat. Ito tayo kita, tay. Tay, kayo po. Vice President po. Dito na lang, Soto. Si Tito Soto si Sir. Salamat po. O, Sir, sa YouTube po, panoorin nyo. O, ano, dito pa ba tayo? Oo. Isang sigawan na lahat. Sila. Isang sigawan na lahat. Huwag kayong mang-istorbo. Sir, butati ka na? Hindi pa. Ito si Sir. Sir, butati na kayo? Survey lang, Sir. Vice President nyo po ngayon darating na eleksyon. Soto. Si Soto si Sir. O, Sir, sa YouTube po. Panoorin nyo. Wait lang, mali naman pala yung surat ko.
Cross na pala. Okay. Ako man daw. Sir, kay sir. Ay, siyempre, sa Bicolana. Sir, Vice President na po. Tapos na kami. Si ano yan? Hindi. Si Kiko, si sir. O, sir, sa YouTube, sir, panoorin niyo po. Ito sila, ano na. Sige po, ay daan na kayo. Okay, bandol ako. Survey lang. Vice President na po ngayong darating na eleksyon. Baka dyan si Lenny. Sir, tapos na kami sa Presidente. Vice President na to. Opo. Pangilinan. Pangilinan si sir. Salamat po. Sir, ito sa YouTube. Panoorin niyo po. Salamat po. Tapos pag tayo, balik na tayo. Mag-auto tayo. May tama na kung Mag-auto tayo. Kala ko bigala ako. sa YouTube ha. Sir, panoorin yung part 6. Dito ka rin kami galing. Wala ka dito. Mag-cut na tayo. Sige na, sige na. Dito tayo. Mag-cut sila kuya. O guys, cut na kami dito. Mag-undecided muna tayo. 5, 10, 15, 20. Tapos kay Doc Willie may 4. Kay Kiko may 5, 10, 15, 20, 25, 30, 31, 32, 33, 34. Tapos kay Tito Soto po may 10. Kay Sara po may 8. So ito naman po yung nakuha naming boto dito sa may SM, sa kahabaan ng SM, tsaka dito sa may release ng trend. So hanggang dito na lang po, add na lang po natin yung kanina at tsaka yung ngayon namin na nakuhang tali. Salamat po! At yun na nga mga kachos, natapos na rin ng Vice President natin Kali Survey ngayong part 11 na to mga kachos. Bali dito kami sa, bumalik na lang kami dito kasi nung galing na po kami dito ng part 6. Yun, natayin ang resulta, yung mga request ng mga viewers natin na mag Vice President naman kami. Ayan, nakita nyo na yung resulta. Kaya siguro magkita-kita natin sa susunod naming vlog. At kalat-kalat kasi yung ano natin eh, naman, no? Malalayo din yung distansya eh. Opo. Kaya Malapit lang naman talaga. Kaso nga lang yung ibang nadadaan namin walang tao. ang tao eh. Yung party namin pagsagali, kung bago pa lang kayo sa aming YouTube channel, please don't forget to like, share, subscribe at hit nyo na yung notification bell para updated pa rin pa kayo sa mga darating namin Kali Survey. Sorry mga kachols ha, natagalan po yung upload natin kasi masyadong busy na talaga mga kachols. So yun, makita-kita tayo mga kachols sa susunod natin Kali Survey. Saka dito, paalala lang lagi mga kachols ha, neutral lang po tayo YouTube channel natin. Saka kasi marami nagko-comment, mga nag-aaway-aaway na eh, mga hindi na maganda yung mga sinasabi sa bawat panig. Pero dito naman po, nagkaroon lang po tayo ng neutral, ginawa po namin is for Vice President naman. Siyempre, So nakita nyo naman na yung opinion ng bawat tao is iba-iba na pagdating sa Vice President. Oo, kasi baka sabihin ng iba, yung mga nanonood, nasa Bicol kayo, kaya si Madam Lenny, di ba? Kaya, So meron po talaga na na yung pag si Madam, Vice President nila is yun din. Yun din. Pero karamihan kasi is iba-iba na yung opinion. yun. Kaya ngayon, maganda na. Kaso nga lang, kalat nga lang, layo nga lang ng lakaran. So yun, neutral lang kayo tayo dito mga kachols, huwag tayo mag-away-away. Kung may comment kayo, okay lang, comment kayo ng comment. Huwag lang tayo mag-away-away dito sa channel natin. Okay tayo dito, kahit anong comment nyo, pwede, walang problema. So yun mga kachols, magkita-kita na tayo sa susunod na Kali Survey namin. Hanggang dito na lang. Bye-bye! Bye!